In this video, I'm going to show you how to create a logo, whether sa business mo, personal branding mo, or team branding mo. Gagamit tayo ng free software called Logo Maker. So stay tuned. You're watching AllenOnlineTV. Now your host, Allen De Leon. Hi, si Allen De Leon to, and welcome sa Allen Online TV. If you're new to my channel, then may gusto kong ibigay na free ebook sa'yo entitled The Top 5 Free Tools for YouTube Live Streamers. Ang kailangan mo lang gawin ay i-click yung link dyan sa description or dyan sa my YouTube channel art banner ko. I-click mo lang, provide your name and email address para mapadala ko sa'yo kaagad. Nakapagpagawa na ako ng logo sa isang graphic artist and it cost me 2,500 pesos. Now, depende yan kasi kung kaninong graphics artist ka magpapagawa. Some of them, ang charge is like 5,000 pesos, 10,000 pesos, and even 20,000 pesos. So kung wala kang budget sa pagpapagawa ng logo, then itong video na to ay para sa'yo kasi gagamit tayo ng free software called Logo Maker at ikaw mismo, kahit beginner ka at hindi ka marunong gumawa ng logo, sigurado ako makakagawa ka. So why don't we head over sa computer screen ko para mapakita ko sa'yo at masimulan na natin. You ready? Come on, let's go! So here we are sa computer screen ko. Pupunta tayo sa isang free online software called Logo Maker without the E. So logomaker.com, enter natin. As you can see, best free logo maker. Kiklik lang natin tong Start My Design. By the way, hindi mo na kailangan gumawa ng account. Hindi na kailangan mag-login. Pwede mo na umpisang kagad. So, click natin tong Start My Design. Okay. So, ang maganda dito is, ito yung pinaka-dashboard niya. Dito sa may search bar, pwede kang mag-search over 3 million graphics for your logo. So, mamaya pupunta tayo dyan, maghanap tayo. Now, dito, ito yung pwede kang mag-insert ng text, shapes, then paint bucket. Kung may i-undo ka sa nagawa mo na, kunwari hindi mo nagustuhan, pwede gusto mo i-undo. And then yung change color. Now, itong malaking white canvas na to, yan ang paggagamitan mo sa paggawa mo ng logo. Then dito rin para makita mo yung mga colors na gagamitin mo. So, let us begin. So, let's say ang gagawin mo is, actually ako ang gagawin ko is, I'm planning to create a logo for my team brand or yung para sa team ko sa business ko, gagawa ako ng logo for our team. So, for our marketing team. So, mag-search lang ako rito. So, ang pangalan pala ng aming team is CEO, Creative Entrepreneurs Online, CEO. So, lagyan natin dito sa search, CEO. Yan. Enter natin. Hanap tayo ng logo na mukhang CEO. Okay. Sa sobrang dami, hindi ko mapili kung anong pipiliin ko. Okay, I think I like this one. This one, to. So, click ka to. There you go. So, syempre, dahil CEO ka, ikaw yung pinaka-big boss dyan sa organization mo. So, magandang graphics design ito that illustrates you as being a CEO. So, pwede natin gawin dito is we can change the color. So, how do we change the color? So, ako ang ginagawa ko, pumupunta lang ako rito sa right side and click ko to. Then, ayan. Na-change ko na kaagad by moving to mga dots na to. Na-change ko na kaagad yung color. Then, tatandaan ko na lang tong parang number or code ditong color na to para maging uniform siya mamaya. And then, we can add other graphics design. So, di ba gusto kong lagyan ng crown. Then, search. Okay. Ito na lang siguro. Yan. Siyempre, lalagyan ko ng crown ng CEO kasi you're the big boss ng iyong marketing team. Okay? Then, to change the color, click mo lang yan and then go here. Kinopy ko na kanina yung color. Sabi ko, di ba, ikakopy. And then, yan, pareho na sila. And siguro, lagyan natin siya ng text. Okay, lagyan natin dito is CEO. Pero mas gusto ko yung medyo bold letter. Medyo yung malaki. Yan, katulad. Yan. Itong Alpha Slab 1.
Perfect. Okay. Then siguro lagyan ko lang siya ng konting space para medyo okay. And then lakihan natin yung text. Okay, I think that's good. Okay, so change lang yung color. Ayan, change lang natin. Oh, sorry, mali. Hindi ko na-click. Okay, change natin yung color. There you go. And then, siguro kailangan natin ng background dito. So, let's go sa shapes. Okay. Yun, circle na lang. Okay, gawin natin ganyan. Okay. So ngayon guys, kasi meron mga tinatawag na layers. So just follow my cursor. Ayan ang mga layers. So yung circle siya yung nasa in front kaya hindi natin makita yung una kong ginawa. So dadrag ko lang yan sa pinakababa as you can see. And then ayun na siya. Ganda lang kadali. Yan. Okay. Yan. Yan. Okay. Mukhang maganda na. Pero siguro mas maganda kung color black ito. So, itong pinaka-circle natin. So, again, punta tayo rito. Lagay natin black. Ayan. Kitang-kita na. Nagpa-pop out yung ating ginawang graphics. Yan. Okay. Then, siguro itong circle, i-copy natin. Kung gusto mo i-copy, just go to, i-click mo lang siya and then click mo itong 3 dots. Then, copy and then paste. Now, ito namang color na to is gawin natin yellow. Yan yung code na kinopya natin. Ayan na siya. Then, gagawin natin ganyan. Wait lang guys. Papakita ko sa inyo yung effect nito. Okay, again, dito sa layers, drag natin siya sa pinakababa. There you go. Yan, ang ganda na. May space. May pangalawang color siya sa background. Okay, our background is, our logo is looking good. So, lagyan natin ng ng tinatawag na ribbon. Ribbon. Oops. Tama ba spelling? Okay. Yan, ribbon. Ito, gusto ko itong ribbon na to. Click natin. And then, balik tayo sa color. Yung ating kinapi-paste na color. Then, yan. That's okay. Okay, then dito sa ribbon, lagyan natin ng text. Yung text na lalagay natin is dahil ito yung team branding namin dun sa aming marketing team. So, lagay ko na lang club. The CEO Club or yung tinatawag na Creative Entrepreneurs Online Club. Yan. Okay, dito lang natin. Okay, then let's make it white. Sorry. Black pala. There you go. Ayan, may logo na tayo, guys. Well, you can play around with the logo. Ako, ayusin ko pa. Pero, because we have limited time dito sa tutorial, ayoko naman pahabain. So, ganoon lang kadali gumawa ng logo if you're using Logo Maker. So, ang gagawin mo lang ngayon is, kung tapos ka na, okay na yung logo mo, then, punta ka dito sa may save logo. Siyempre, save muna natin. Then, pag na-save mo na, of course, pag din-download mo your files here, yan na yung may bayad. So, kung ayaw mo namang may bayad at okay ka na sa download low resolution file, ito yung i-click mo. So, download na muna natin. Bago ko i-download, make sure lang na save logo URL. So, i-click mo yan para next time, alam mo yung URL ng ginawa mong logo. Pwede mo siyang balikan at pwede mo siyang i-edit. So, now, i-download natin. Ayun. Logo Maker to. Na-download na natin at pag i-open natin, there you go. Ayun na yung logo natin. Again guys, don't forget na i-save yung logo URL para at least meron kang file. Kasi remember, hindi ka maglalag, hindi ka gagawa ng account rito.
So, dahil free yung ginamit mo, wala kang ginawang account. So, pag binalikan mo to, wala na siya. Hindi mo makikita kasi wala kang ginawang account. So, make sure i-save mo tong URL so that kung gusto mong balikan tong logo na to at ayusin mo, then ito yung i-click mo. Or dyan ka pupunta sa URL na to. Once na ginamit mo sa social media accounts mo yung logo na ginawa mo kay Logo Maker, huwag mo lang kalimutan na magbigay credits kay Logo Maker kasi that is one of the conditions kasi nakuha mo siya for free. Okay, so if you would like more tutorials on how to grow your YouTube channel, make money online, and build your online brand, then may dalawa akong videos, yan. Yung dalawang videos na yan na nasa screen mo. I-click mo lang yan and I'll see you on the next video. Thank you for watching Allen Online TV. Make sure to like this video, write a comment, and don't forget to subscribe. See you in our next video episode.